Hi guys! Welcome back sa aking channel at kung bago ka pa lang, welcome sa aking channel. My name is Fe and kung hindi ka pa nakapag-subscribe, make sure to subscribe and click that bell notification para lagi kang updated sa mga bago kong videos. So, ang video natin ngayon guys is face mask makeup look kasi alam naman natin ngayon na new normal na tayo at lagi na tayong nagpi-face mask kapag lumalabas tayo or kung saan man tayo pumupunta. So, lagi na tayo nagpi-face mask. So, isi-share ko sa inyo kung paano ako mag-makeup ng naka-face mask. Okay? So, guys, make sure to subscribe and click that bell notification, guys, and leave a like and comment down below kung nagustuhan nyo or may suggestions kayo gusto kong gawin about makeup. So, let's get started. So, guys, the look na gagawin natin ngayon is hindi ko na lang ipapakita kung paano maglagay ng foundation or magkilay kasi alam nyo na guys, alam nyo na yan. Kung gusto nyo matuto paano magkilay, go ahead and check my video na eyebrow tutorial. So yeah guys, babalikan ko kayo. Don't leave me please. Please, I'm begging you. Hi guys, I'm back. So yeah guys, naglagay na ako ng foundation at saka nagkilay na rin ako. So ang nilagyan ko lang ng foundation guys is half lang ng face ko. Which is dito lang, hanggang dito lang siya, hanggang dito. Yan guys, kasi yan naman yung makikita kapag nagpa-face mask na tayo guys. So tinakpan ko na lang din yung pimples ko kasi sobrang laki niya. So as you can see, diba may pagka-oily dito na part. So, ang ginagawa ko is gumagamit ako nitong mattifying loose powder from Sassy Lady. So, yeah. Ito ginagamit ko. Wait lang. Ito yung ginagamit ko kasi napapansin ko hindi siya gaanong humuhulas or dumidikit sa face mask ko. Tsaka kung nagtitipid kayo, diba? Ito na rin gamitin nyo kasi medyo mura lang din naman to guys. Nabili ko siya sa Shopee. So, nilagyan ko na lang din dito yung part na or area na hindi ko nilagyan ng foundation guys. Kasi para naman magmat din yung oiling face ko. Lalagay nyo ng liquid foundation dito sa area na to guys is huwag nyo masyadong damihan or kapalan kasi baka kasi humulas, lalo na kapag oily yung skin nyo tapos yung foundation na ginagamit nyo parang hindi siya gaanong makapit, so talagang mahulas yan guys. Magkukontour lang ako sa forehead ko ha kasi parang airport na siya eh. So, kung blessed kayo na hindi malaki yung forehead nyo, so, huwag na lang kayo mag-contour. Or, pwede din. Basta, choice nyo yun. Walang makikialam. So, after that, guys, is punta na tayo sa eyes. Okay? So, go grab your eyeshadow palette, guys. Kuha lang ako ng brown, guys, para sa transition color. After ko maglagay ng brown eyeshadow guys para sa transition dito is ito naman ang kukunin natin. This one. Para lang siyang same lang ng kulay. Hindi tayo masyadong ngayon magbobongga-bongga guys kasi wala tayong lakad. Nilagyan ko lang ng kaunting purple guys, okay? Para naman maiba. And guys, so parang hindi siya masyadong boring guys, lagyan natin ng shimmer.
konting shimmer dito or highlighter. So, next na gagawin natin guys is mag-eyeliner na tayo. So, after nyo mag-eyeliner guys, is pwede kayo maglagay ng falsies. Pero kung wala, okay lang din na mag-mascara lang kayo. So, ako maglalagay lang ako ng falsies and I'll be right back. Okay? Guys, ito na yung finished look natin. So, naglagay na ako ng false lashes. So, yun. I hope nagustuhan nyo guys. Wait lang, nasan face mask ko? Ito siya. So, ito try natin guys ha, kung magta-transfer ba siya sa face mask. So, ayan guys. Ito yung ano niya. O, naka-face mask na kayo. Okay? So, yun lang guys. Ganun lang siya ka-simple guys. Kasi, di ba? Okay lang naman. Simplihan lang natin. Kasi, ano naman eh. Wala naman tayong laka, di ba? Kung mag-grocery ka lang, o di ba? Dapat pak na pak pa rin yung eyes nyo. Okay? So, pwede kayong mag-lip tint lang din guys. Or lip balm. Kasi, hindi naman makikita. Hindi nakikita yung lipstick natin or lips natin, okay? Wait lang. Ganyan ko guys para matest natin kung magta-transfer ba yung nilagay natin na powder at saka yung foundation sa mask natin. Amazing! Wala guys. Oh, see? See that? Wala. So, hindi siya humulas, guys. Pero, kung oily yung face nyo, kagaya ko, good luck. Yeah, guys. Thank you again for watching. I hope nakapag-subscribe ka na, okay? I hope mag-subscribe ka. Just click the subscribe button and click that bell notification para updated ka sa mga bago kong videos. And see you on my next one. Bye, guys!